Magandang hapon sa ating lahat mga minamahal na kapatid. Sa verse 2 ng ating reading sa Genesis chapter 2 ay mababasa natin na sa ikapitong araw, after na natapos ng Diyos ang creation, siya ay nagpahinga. So God took a rest. Baka ilan sa inyo mga kapatid ay napapaisip ngayon, if God is omnipotent or has unlimited power, bakit pa niya kailangang magpahinga? Kung tayo ang nagbanat ng buto ng 6 straight days, sigurado na kailangan nating magpahinga sa kaipitong araw, otherwise bibigay yung katawan natin. Pwede tayong magkasakit. Pero ang Diyos na kilala natin na pinakamakapangyarihan sa lahat, I don't think na kailangan ng Diyos ng pahinga. So to answer this question ay kailangan nating i-quote ng maigi yung verse 2. Hindi sinasabi sa verse 2 na kailangan ng Diyos na magpahinga. Sinasabi lang dito na siya ay nagpahinga. Tsaka hindi binanggit sa verse na nagpahinga ang Diyos dahil napagod siya. Alam naman nating lahat na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat, na ayon nga sa Genesis chapter 17 verse 1, at never siyang napapagod o kinakailangang magpahinga, na gaya nga ng sabi sa Isaiah 40:28. Hindi mo baga nalalaman? Hindi mo baga narinig? Ang walang hanggang Diyos ang Panginoon, ang may lalang ng mga wakas ng lupa, hindi nanlalata o napapagod man. Walang makatarok ng kanyang unawa. Yung Hebrew word ng rested sa verse 2 ng ating readings doesn't mean na nagpahinga ang Diyos dahil napagod siya. Yung Hebrew word nito na Shabbat, ang ibig sabihin nito ay to cease or to stop. So the fact na nagrest ang Diyos na gaya ng sabi sa Genesis chapter 2 verse 2 means tapos na kasi yung creation. Nakita ng Diyos na nagawa na niya yung mga dapat niyang gawin, and it was very good, na gaya nga ng sabi sa Genesis chapter 1 verse 31. Kaya nung ikapitong araw, God stopped creating. So yun ang ibig sabihin ng salitang rested doon mga kapatid. God's rest was not due to His being tired, but to His being completely finished with His creative work. Bottom line mga kapatid is that God will never be tired kasi nga omnipotent siya. Hindi gaya sa atin na based nga sa nabanggit natin kanina, kapag tayo ang nagbanat ng buto o nagtrabaho for 6 straight days, kinakailangan din natin na magpahinga. Kasi unlike God, napapagod tayo. Yung pagpapahinga mga kapatid ay para rin niyang pagkain sa atin. Kasi without rest, hindi tayo mabubuhay. Pwede nating ikamatay ang kawalan ng pahinga, kaya necessity talaga ang rest sa buhay natin. Para kasi tayong mga cellphones na kapag nagpa-function ito for a certain period of time, darating yung point na mag-notify ito na kailangan na itong i-charge. Otherwise, mag-turn off ito ng kusa. Ganon din naman tayo. Nauubos ang ating mga energies at kailangan nating mag-recharge on a regular basis. Mga kapatid, naranasan nyo na bang manalangin sa Diyos at ang nasabi nyo na lang ay, Lord, pagod na po ako. I'm exhausted, burned out, and drained? Sa buhay, we do our very best para hindi tayo umabot sa tinatawag na mental exhaustion. May mga levels kasi ang pagod natin mga kapatid. Meron yung pagod na physical pagod lang, example sa mabigat na trabaho, at kailangan lang nito ay isang maayos na pagkain at 8 hours ng diretsong tulog, then okay na ulit tayo pagkagising. Pero meron kasi yung pagod na hindi kayang maibsan ng pagkain lang or pagtulog lang. I'm not sure kung naranasan nyo na iyon, pero ako personally, naranasan ko na siya ng ilang beses in my 25 years of existence. Maraming beses na naging mentally exhausted na rin ako. Minsan kasi sa buhay, kahit gaano natin iniiwasan na umabot sa ganung level ng pagkapagod, maraming dumarating sa buhay natin na parang uubusin lahat ng energy na meron tayo sa katawan. Kumbaga tayo ay sasagarin at ang ending, maboburnout tayo, madidrain, at ito yung mga panahon na tayo ay demotivated. Walang ganang bumangon mula sa higaan, madaling mairita sa mga taong nakapaligid sa atin, at minsan mapapaluhan na lang tayo at mapapadasal na, Lord, I'm tired and exhausted. Parang minsan nakakapagod magtrabaho, nakakapagod patakbuhin ng negosyo, nakakapagod mag-aral. Ang hirap pag-budget para sa mga breadwinner sa family. Tumatanda na tayo, pero parang wala pa rin nangyayari sa buhay natin, at idagdag mo pa doon yung pressure na na-feel natin mula sa mga taong nakapaligid sa atin.
All those things ay normally naranasan natin at tendency is mentally exhausted talaga tayo sa kakaisip ng mga yon. Importante mga kapatid na we know how to handle those tiring moments of our lives kasi whether we like it or not, darating at darating talaga tayo sa ganung point ng buhay natin. Para rin niyang bagyo. Hindi natin ito kayang mapigilan, pero we can prepare for it para pag dumaan ito sa buhay natin, mananatili tayong nakatayo at hindi tayo matalo. Unang-una natin kailangan gawin, mga kapatid, is to learn how to rest. Baka naman sobrang busy na tayo sa buhay, to the point na nakakalimutan na nating magpahinga. Baka kailangan lang nating mag-slow down minsan. Rest is a necessity, and God wants us to rest, mga kapatid. Una is to rest from physical labor. Yung nabanggit natin kanina na God rested on the 7th day after 6 days of creation, it was designed and it was God's calling para ipakita sa atin yung pattern ng pagtatrabaho or pagpapahinga. Mga kapatid, we must pay attention to God's work-rest pattern. Matuto tayong magpahinga, mga kapatid. Kaya kung ikaw ay employed ngayon at meron kang 1 or 2 days off na work from every week, gamitin mo yan para mag-rest. Ang mga business owners naman, talaga yung mga yan ng 1 or 2 days sa isang linggo nila para magpahinga rin. Kasi nga, kailangan siya ng katawan. Huwag natin aabusuhin ang ating katawan kasi if aabusuhin natin ito, bibigay talaga ito ng kusa pag nasagad. Sobrang essential ng rest, mga kapatid. Mahirap kung sa isang buong linggo, puro work or business lang ang inatupag natin. Mababurn out talaga tayo niyan. Kailangan din ng katawan natin na magbakasyon. Pero depende kung ano yung means ng rest natin. May mga tao kasi na nakakapag-rest kapag namamasyal o nagbabakasyon sila. Meron din naman yung mga taong mas prefer na mag-stay lang sa bahay, magluto, kumain, at manood lang ng movie. Anything na nakakapagpahinga sa physical at mental health natin ay wag nating ipagdadamot sa ating mga sarili. Pero ano nga ba ang best way para makapagpahinga tayo kahit once a week lang? Ito ay ang makapag-attend ng memorial meeting. Agree ba kayo dito, mga kapatid? Para sa akin, hindi kompleto ang isang linggo ko kung hindi ako nakapag-attend ng memorial meeting. Dati nung nag-work pa ako sa Pampanga at hindi linggo ang aking day off, hindi ako nakaka-uwi dito sa Pangasinan. Matagal din yun, mga ilang months din. At napapansin ko dati na although may naiipon akong pera, kasi nga nakakatipid ako dahil hindi ako nakaka-uwi, parang laging may kulang pa rin. Parang may emptiness sa akin at may nahanap ako sa sarili ko na hindi ko alam kung ano yun. Nung bumalik sa Sunday ang day off ko, nakauwi ulit ako ng Pangasinan at nakapag-attend ulit ako ng memorial meeting. Doon ko na-realize na iyon pala yung hinahanap kong kulang. Iba ang pahinga kapag kasama natin ang Diyos sa pahinga na yun, mga kapatid. Our rest with God is the best rest na pwede natin makuha sa buhay. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Yan ang sabi sa Matthew chapter 11 verse 28. Only through God we can find rest for our tired souls, mga kapatid. Kaya kung may opportunity, attend tayo ng memorial meeting. Kasi tayo rin ang magbe-benefit dito. Pangalawa naman is to rest from fear, worry, and anxiety. Heto naman is more on mental rest, mga kapatid. Hindi maiiwasan pero hindi maganda sa mental health natin na lagi tayong nakakaramdam ng takot sa kung anumang mga kinatatakutan natin, pag-aalala sa mga bagay na inaalala natin, kasi ang mga ito ay pwedeng mag-lead sa depression at anxiety. Maraming nakakaranas nito lalo na sa panahon ngayon, mga kapatid, na meron tayong pandemic kung saan maraming tao ang nababalisa sa kawalan ng hanap buhay, uncertain yung future, nakarisk ang health ng family. Based nga sa reports, tumaas ang stress rate ngayong pandemic since lahat ng tao is affected talaga. Gayunpaman, mga kapatid, we should learn how to rest from fear, worry, and anxiety. Isa nga sa mga lines ng hymn natin na Teach Me Thy Way, yung help me to walk aright, more by faith, less by sight. Ibig sabihin, mga kapatid,
We should not live by feelings, kung ano yung mga nararamdaman natin gaya ng takot, worry at anxiety. Instead, we should live by faith. Kung marunong tayong magpahinga sa takot, worry at anxiety, sign ito na may trust tayo sa Diyos. Ito ang direksyon na sinasabi sa Psalms chapter 37 verse 7. Ikaw ay magpahinga sa Panginoon at maghintay kang may pagtitiis sa Kanya. Ang sabi pa sa Philippians chapter 4 verse 6, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Panghawakan natin sa mga panahon na tayo ay natatakot, mga panahon na tayo ay nag-aalala, o nababalisa tayo, at panoong nahi-stress tayo, na meron pa rin tayong Diyos na makakapitan. Kaya naman the best way to deal with our darkest moments is to pray. Let us cast all of our anxieties to God because He cares for us. Yan ang sabi sa 1 Peter chapter 5 verse 7. Kung hindi man natin ma-share sa ibang tao ang mga saloobin natin, we can always share it to God. We can always confess lahat ng mga saloobin natin sa Diyos. God listens at based sa experience ko, kapag nasabi ko na lahat ng saloobin ko sa Diyos, nakakaginhawa ito sa pakiramdam. Nakakatulong ito ng malaki para makapagpahinga yung isip ko sa mga negative na nangyayari sa buhay. Pangatlo naman mga kapatid is to rest in our salvation. Majority ng mga tao ngayon ay takot mamatay. Pero bakit nga ba takot na mamatay ang mga tao? Maaring ito ay sa kadahilan ng nag-aalala sila sa mga maiiwan nilang mga mahal sa buhay, or ang kamatayan para sa kanila is the ultimate end. Kung baka pag namatay na, wala na. Ito ang major reasons, pero in our case, since meron tayong hope or pag-asa sa salvation na ipinagkaloob sa atin ng Diyos, we should learn to rest on it and live on a daily basis thinking na anumang mangyari sa atin sa mundong ito, it doesn't matter kasi we know and we trust na for as long as we live sa kalooban ng Diyos, may naghihintay na paraiso para sa atin. We should learn to rest in God's salvation, that death is just temporary for us kung patuloy tayong mabubuhay sa kalooban ng Diyos. Muli tayong magpapartake ng emblems mamaya mga kapatid. And these emblems remind us that because of the cross of Christ, by which He saves us from our sin and fills us with His Spirit, there is a rest for us to experience on this earth every moment of every day, at ito yung rest or pahinga na tatagal ng eternity. The demands of this world make us feel defeated and worn at some points. We are exhausted from meeting the world's standards that we want to give up sometimes. Pero kailangan nating isipin mga kapatid na we are not living to impress anyone. We are living to impress God. We are living for God. Ito yung mga panahon na kailangan nating tumigil pansamantala at magmuni-muni na nabubuhay tayo under our own power rather than God's power. Kung matuto tayong mabuhay under God's power, we would live in victory rather than in defeat. We can only do so much through our own strengths, mga kapatid. Kaya normal lang na minsan, mapapadasal na lang tayo na, Lord, I'm exhausted. I'm tired. Ano man ang mga pinagdadaanan mo ngayon, kasi I know na kaya nating ngumiti kapag harap natin ng ibang tao. Kaya nating tumawa at kaya nating maglabas ng joke. Pero deep inside, alam ko na lahat tayo may mga pinagdadaanan tayong personal struggles na hindi natin ma-share sa iba. Ano man ang personal struggle na ito, mga kapatid, magtiwala ka na ito ay lilipas din sa tamang panahon. We have to allow God to be on the front line of the battlefield and take the lead in our circumstances and emotions. We must get up, dust ourselves off, and try again. We don't stay down, but we stand up to the challenges of life. Kaya magpatuloy lang tayo sa buhay, mga kapatid. Laban lang tayo, and let us be bold and stand strong on God's word. Muli ay magandang hapon sa ating lahat.